So, sumanam juga ang release. Oo, darling, lapit-lapit na rin yan, di ba? Kabiya dyan, oy. Bilib siya ko sa manager ato, no? Murales niya bisa buat tayo kumikir. Tiwalang-tiwala sa pagmumukha natin, darling. Oh, siyempre. Mura mo sa kutan ako ng doktor ko. Siyempre, maganda din ako kaya papautangin. Mau di ay. Di ba? Pero darling, ang plano na ko na. I-release anang 200,000 nga itong blong sa linding. Balik ko motor. What? Motor agad, darling. Oh, sa may kaulis yung kasi taglakaw-lakaw na niya si pamplite. Hasol kayo. Kaas kay kwarta. Ayoko motor, darling. Magtayo tayo sa sari store. Tapos, siyempre tindahan yun. May bibili sa atin. May pambayad tayo. Oh, siyempre, utang. Pun. Sari-sari store. 5-5 rin ginansya. Kanan pa. Wak na ginansya. Pag-isipan mo, darling. Yung motor, ano gagawin mo doon? Sakyan. Oh, sakyan. Oh. Magkapera ka doon. Ay, habal-habal. Pwede rin yapon. Inmax, habal-habal. Daka mo sakay. Labi ng mga chicks mo sakay. Ay, darling, pag-chicks mo lang ata eh. Ay, tao ba yung chicks mo nawa? Ay, ako anak pangwarta. Ayoko ng motor, darling. Di na storya na eh. Maghasok yung mag-aaway na po tayo. Sige, ato na ta. Basta, ako tatayo ako ng grocery. Grocery. Marik, bahala na ako motor. Bahala na. Yay! Si Maricel man ni, oh. Ang dakong utang na ko, nga. Napu, nakatuig ng gamot na ni. Ayay, karon. Nag-abot na gid ang landas dire. Maabuton ko, di ka maabot naman ni dire ron. Motor. Ay, darling, sari-sari store. Sari-sari store. Ay! Mare! Mare Maricel! Ay, Mare! Oh! Ay, Mare. Kumusta lang? Atong utang, Mare? Mare, wala man akong utang sa'yo. Susanto si Mare. Ay, so may utang. Uy, nga na po, nakatuwing to yung utang. Ay, sa. Ay, utang darling. Wala, dahil din si Mare, ubod yan ng sinungaling. Kaya nga iniwanan niya ng asawa niya. Ngayon gagawin niya may utang ako sa kanya. Sa sinungaling ko na. Kasi utang di ay. Ano ni utang sa pagdaga? Paano eh? Ang gagawa ko ilabot ana. O ako ilagay, kauban na mo ron. Sos! Tira mo, darling. Kung may utang ako sa'yo, asan yung listahan mo? Ang listahan? Kung asa mong balay. Oh, kanal listahan. Diba? Listahan. Ha, mao pa'y mangutang, mao pa'y mangisog. Oh, sakay tao. Tao mo na darling nga. Naglumluon taan niya. Ang ibaya sa loob. Ang kanang utang. Iray mo! Naglunasan! Dagdag na po sa inyong utang. O, bagay mo kapil sa ako, mangutang sa bugla eh. Loon may parang motor ako. Motor. Bak mo kasi, ang ingay. Ayan, Mare. Di pa naman nare-release yung loan namin. 200,000 yun. 200,000 na eh. 30 mil utang niya, 200,000 na po, dagdag. Ay, huwag ilabutan na mo ng utang. Nga, bayaran ko sa iyong utang. Ay, na po, natutuwin. Babayaran ako na, Mare. Kanusaan sa Mare. Pag na-release yung loan, kanusaan sa na ma-release, ito isang dugaya. Ibayad din mo, no? Kung saan mo palit ang motor na, inmax sa bang motor akong palit. Kung di ka ba mabakba, di sana hindi niya narinig, nakabili ka ng motor, di na tayo bibili ng motor. Magbabayad muna ako kay Mare para wala na, impas. Wala yung motor ako ni. Bitaw na. Bayad pero maghintay-hintay ka, Mare, ha? Di pa sa ngayon. Bukay pa sana, Mare. Sus, matuko, nabay taron niya. Kung anak po ni, nasa na ka. Ay, wala may kwarta. Saan man ako may kwarta. Bangita pa, bayari ko ninyo. Utang, napunan ni katuwing. Di ka makapaghintay, Mare? Di ka naman. Sige, di ko balik. Sige, paglikay-likay na ko. Pero di ko naabdan nga. Sama, utang magkakaw sa una ko. Utang magkakaw. Taon ka, ay, kung pwede palang maparinda akong itlog. Ako iparinda para bayaran para kapay kong motor sa akong utang. Di ka talaga makapaghintay na. Na, di ko kawat yun na. O sige, kinangin mo ko karta. Taon eh. Ito asawa ko, ibayad ko na sa'yo. Sa'yo na, bayad sa utang. Kung sa mga, uy! Bayad ko na kumari.